Sa Diyos nagtitiwala, 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo sa isang episode ng Kakatamong Alay Kapwa Radioton 2025. Ninuing Kapara Kung Tao. So this is the last episode ne. Ako po si Doris Ocampo at kayantabi kay pungening metong yakaring malagong former scholar, hindi lang malago, fresh na fresh talaga. At ngayon ay isang regular staff na ng Social Action Center of Pampanga at ipapakilala po niya ang kanyang sarili. Hello, hello! Maya payabak po, Miss Doris, at Maya payabak kakaluguran kong kapatad kang Kristo ang makayantabe kay katamongeni. Ako po Miss Sedge Molavizar, talasuyo sakop at kayantabe yung ngeni king pamigunam at pamikwentuhan king alay kapwa. Miss Doris, ngayon pong aldo ing kakatamo pong tema, apin po ing alay kapwa king parokya. At ing episode tamo, may pamagatan niyang adwang kwaltang pilak. Wow, medyo malalam niya pong Yes. kapampangan, eh. Iba't pa mo rin king ebanghelyo agpangkang San Lucas, itang Good Samaritan. Bakit po iniing pamagat ning episode tamo? Sedge, kung balikan taya ing ebanghelyo at ing kwento ning Good Samaritan, no, dindamtamo king anyang sinopane ning lalaking may bugbog. So, tinulungan ng isang lalaki ang nabugbog at may panakawan, sinesene. Ne? So, inalagaan niya. At dela nakitang metungain abale pipagpainawan. At dinina ne pang adwang kwaltang pilak ining innkeeper. Metong yung masanting asimbolo ding gagawan daring metong a grupo daring bisita tamong ngeni king episode ay ni. Wapin po ne, uling ding guest tamo ngeni, adwalang grupo. Deng kasalukuyang scholars tamo sakop, at ding kadwang grupo ilapin deng midadake karing karelang adwang kwaltang pilak. Akasaup tamo ban makapagara ladening scholars tamo. Amen to that, Sedge. So, pero bago tayo isunduin kay kwentuhan, masanting agkatantala pa ring makiramdam at manalbetamo para karing bisang sumaup at mag-donate. Okay, karin pong bisang mag-donate. King kaya katamong alay kapwa, malyari yung lapong i-deposit king kaya kayong donations karing makatuking bank accounts. For PNB Sindalan Branch, account name, Sakop, account number 20377-0001170. Metro Bank Jasa, CSFP Branch, account name, Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 676-3-6-7603946-6. For PPI Dolores Branch, account name, Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 0703-4154-58. SMCT Pampanga A Branch, account name, Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 00133043324. Pwede niyo ring ibigayin yung mga donations through GCash account number 0905-669-6762 makalagyo kang Girly G. Pwede rin nating ipadala ang ating mga comments and greetings king kakatamong social media accounts ban
makapakyabe kayo karing kay katamong discussions and kwentuhan. Maka-flash la kay ningeni kay kayong screens para karing malbe kay katamo. True, kaya mag-shoutout na po, no? Maka-live tamo naman karing Facebook pages tamo, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM at King Sakop FB page. Karing makatutok na at manantabe kay katamo, pakishare yan naman ning live tamo, ban mas dakal tamo ayabot king broadcast tamo at dakalyadasan ning kwentong kanawan, apigugu naman tamo. Pakimbanggit yun na rin po ing parokyang kabibilangan nyo, banadinanda kayo pong Maya Payoras. With that, bitinanda kayo pa mo pong bagya, king pa magbalik tamo po, umpisan tane ing kwentuhang kanawan, patungkol king diwa ning alay kapwa, ating Sakop Educational Assistance Program o SEAP, pakiramdaman taya po ing mensahe ng Bishop Jose Colin Bagaforo, ing chairman ning Caritas NASA, patungkol king diwa ning alay kapwa. Mibalik ya po ing alay kapwa Radiothon 2025. As we start our season of Lent, we can ask ourselves, nasaan na ba ako? Ano ba ang nagawa ko all these years? Ang mga nagawa ko ba ay nagbigay kasiyahan sa pamilya, sa kapwa ko, o sa Panginoon? Lent stimulates us to go deeply into ourselves, to reorient and to rediscover our relationship to God and to our neighbors. It invites us to reflect, to shake us from our complacency, to ask ourselves what it is that stands between me and God, between me and my brothers and sisters in need. Ang Kwaresma ay panahon upang liimin ang laman ng ating mga puso, ang isinisigaw ng ating kamalayan. Truly, Lent reminds us that this life we have and everything we possess is just being lent to us. Lent is something we do not own, something we owe to return, something we are grateful for. Let us find God among them. Let us begin our journey to constantly in love with God by being His favorites, the lost, the last, and the least. Tayong lahat ay mga manlalakbay. We bring nothing when we die, but we can leave behind the generosity that we have shared, the compassion that we have shown, and the love that we have multiplied. Magmalasakit, magbahagi, at mag-alay kapwa. Isang mabiyayang paggunita ng Kwaresma sa ating lahat mula sa akin at sa Caritas Philippines. Ang edukasyon ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang gampanan ang ating Kristiyanong tungkulin na alagaan ang mga kapatid natin, lalo na yung nasa laylayan. Noong 2018, kulelat ang Pilipinas sa reading proficiency sa 79 na bansa. Kapag 80% ng ating mga kabataan ay nahihirapang magbasa, ito ay panawagan sa atin, moralidad na kumilos. Sa pagboto ng mga pinunong pinahahalagahan ang edukasyon, sinisiguro natin na ang bawat bata ay makatatanggap hindi lamang ng kalamang pang-akademiko, kundi pati na rin ng pundasyong moral at espiritual upang maging mga responsableng mamamayan at mga tapat na Kristiyano. Bumoto para sa kinabukasan. Bumoto para sa bansa.
nagbabalik po tayo sa Alay Kapwa Radiothon 2025, Episode 5, Adwang Kwaltang Pilak. Ako pa rin po si Miss Doris at syempre ang ating ever beautiful talagang from the start, no, consistent ako, ever beautiful Miss Sedge. At umpisahan na po natin ang ating kwentuhan, Sedge. Would you please give the honors to kindly introduce our guests for today? Yes, bilang social worker in charge po, King Sakop Educational Assistance Program, proud po akong pinapakilala sa inyo ang ating mga 2 out of 600 scholars, no? Hello, Rowan, and hello, Joseph. Hello po. Hello Maya po. payabak po at magrasyang abak ngan po kaya katamongan, especially ka rin pong malbik ng Facebook Live. At makikiramdam po ka rin pong pibalay-balay at yan pong 91.9 Bright FM. And I would like to express my sincere gratitude po for inviting us here today po to share a beautiful story and to have a meaningful conversation with the Sacco family po. Wow! Hello po, magandang umaga rin po sa inyo lahat at sa mga nakikinig at nanonood po sa bahay. Okay. Dakal pong salamat king pamakibatyo king panagkat mi. Ban akakwentuhan da kayo ngeni king radiothon tamo. Bistaman holiday ngeni at balumi busy kayo kareng schoolworks. Pasibayo, welcome po kaya kayo ngan. Ngeni, umpisan ta na yung kwentuhan. Miss Doris po. Yes, siguro ang unang tanong ko sa inyo, yung siguro pakikwento nyo nga sa amin ang yung course, no, sa kasalukuyan, bakit ito ang mga pinili ninyo at kung paano kayo naging scholar ng Sakop. We start with Rowan, anak. Actually po, yun po talagang first choice ko is mass communication. But due to the fact na hindi po kami financially stable, so I just have to choose yung available na ino-offer ng DAVSU, which is education po. Since related naman po when it comes to speaking, kahit po yung pinurso ko po, major in P po, it's just because when I was in my high school era po kasi, I was an athlete po, varsity player po in volleyball. At the same time po, I am a dancer, and I think po, those skills po have shaped me and have influenced me po to choose this path where I am right now po. And going back po sa tanong na paano po ako naging scholar, may nakausap daw po si Mama na isang tao, nanghingi daw po ng scholarship. And refer niya po si Ma'am Doris po. And ayun po, binigyan po ako ng list of requirements. And I think it was an arduous preparation kasi hindi po biro yung pag-comply with the requirements Yes, given the to process us po. po, no? Po. And ayun po, nag-submit po, and I'm so happy and I'm fortunate enough po because I received a text message po na included po pala ako sa Sakop Scholar. And ngayon po, I'm proud to say that I am a graduating student na po. Yes, wow. Imagine, I think, and I believe from first year, scholar ka, no? Yes po, from first year to fourth year po. Wow. What about you, Joseph? Ako naman po, yung pong una ko po talagang choice sa aking pong kurso ay agriculture. Ngunit po sa kasamang palad po, hindi po ako nakapag-enroll sa Magalang. At sa lukuyan po na pandemic na yun na kailangan po daw kasi na pumunta doon at mag-exam. Hindi po ako na-contact kaya hindi po ako nakapag-apply ng exam doon. Tapos po, doon naman po sa lukuyan na ngayon pong pag-aaral ko po ay kinuha po ng mama ko ay isang guro. At ngayon po ay nagugustuhan ko na rin po ang aking kurso ngayon. Dahil po sa mga teacher ko po na sumikap na magturo at may pakita po sa kanila na hindi po biro ang pagiging teacher at magturo sa mga estudyante. At doon naman po sa tanong na bakit po ako naging scholar, si mama ko po ay nagsiserve po sa simbahan. At meron pong nag-offer po sa kanya na mag-apply po kami sa Sakop ng scholar at yung ginawa po ng mama ko kahit po na may sakit po na breast cancer ay nagsumikap po sa ng mag-apply at pumunta po dito sa Sakop upang pong makapag-apply po ako sa scholarship. At sa awa naman po ng Diyos, nabigyan po kami ng opportunity na ma-interview at makuha po dito sa scholar ng Sakop. Imagine po, no? Way back nung ini-start nyo pa lang yung pag-asikaso ng mga requirements, which is not a joke, di ba? It was never easy, actually. Pero look at now, you're here, no? So,
Rowen ay taga Porac and si Joseph naman ay taga Masantol. Okay. So going back, nano na rin challenges sa pagsubok dalanan nyo bayo kayo maging sakop scholar? I think po challenges were normal naman po. But in my case po kasi, yung mga challenges before mag-enter ng sakop kasi, that was pandemic po. And napakahirap po kasi parang nagkakaroon ako ng existential crisis. Hindi ko alam kung ano yung purpose ko. After ko mag-graduate, saan ako after. Parang iniisip ko na po yung responsibility ko after my senior high school graduation. And yun lang po yung mga challenges na siguro na-encounter ko during my time kasi at the very young age pa lang po naman. Ikaw, Joseph? Yung challenges naman po sa akin, yun nga po yung pagsasabay po ng pagbabayad ng ospital ng aking mama na sa pag-radiation po niya at sa pagkikemo. Yun yung pinakaunang pagsubok po na pinipilit ko po na makapagtapos at susumika po ako na makapagtapos para po yung paghihirap at pagsubok po ng aking mama ay masuklihan ko po sa pamamagitan po ng pagtatapos sa pag-aaral. Pero tingnan ninyo, no? Nalampasan nyo lahat ng kasi natutuwa kami. Nalaman na 4th year na kayo at graduating na kayo. Ne? Bistaman hindi, kanina sabi ni Rowen, dapat sa siya, ano ang course mo? Mass communication. No? And then is for agriculture. Pero ngayon, parang pinagtadhana kayo na you meet at mga future teachers talaga kayo. Ne? Sige. Ngayong naging scholars na kayo, no? Ano yung nakita niyong pagbabago sa buhay niyo? Yung pagbabago po sa akin, dahil po sa scholar na ito ay nakakapag-exam at take na po ako ng mga activities sa mga iba't iba. Sa nasasabayan po sa pagtatrabaho at sa pag-aaral at sa pagtuturo po ng sayaw dahil po doon nakakapag-provide po ako ng mga pamasahe po, baon ko po sa high school. Yun po yung Yun ang yun ang pagbabago po ng may biokeka, ne? Opo. Sige, how about Rowen? Ako naman po siguro yung nagbago, I have 3 things po. First is spiritual. Second, financial. And of course, yung last po is sa personal growth ko po. Sa spiritual po, parang mas lumapit po ako yung loob ko sa Lord. It's just because yun naman po yung purpose namin dito para po mag-serve at yun po, mag-serve kay God po. And second naman po, in terms of financial, though, sa State University, so free tuition naman po doon. Meron pa rin po kaming parang kailangan na paggastusan din po. And of course, third po, yung personal growth po namin kasi yung scholar, hindi lang po ina-offer yung service nila. But rather, kina-cultivate din po nila kami in terms of core values po na dapat po bilang metong scholar, metong kang maganaka, metong ka pong biyasa, magalang at lagi ka po dapat mapagpasalamat lagi po. Pasalamat Yes, pala yun. the Sakop, Sayap brand, Tatak Sakop Scholar. Hindi lang po sila biyasa, yes. Upon hearing their stories, no? Sobrang talented, ne po. Imagine. Kasi ayalala ko po anyang mag-interview kami. Kasi balada po king Sayap, ne? Kabudla mo po mag-pass requirements, no? Basta complete, pasok na agad. Which is, hindi. 'Di ba? Imagine, pupunta kami sa bahay ninyo, i-interviewin, tapos maghihintay kayo ng ilang months since hindi lang naman sa area ninyo yung application all over the Pampanga, 'di ba? So, yung process hindi madali. Pero after once you receive the message, sobrang fulfilling, 'di ba po? Yeah. Amen to that also, no? Sedge, no? So, parang ang gaan-gaan sa sarili or ang gaan pigunaman, no? Na hindi lang natin sila talaga sinusopan financially. Ito nga yung palagi ko sinasabi in one of our episodes before na ito ang pagkakaiba ng scholarship program ng SACOP from other scholarship programs, no? Kasi hindi lang kami nagbibigay financially. Yes. We also do formation activities, no? At pasalamat kami, Rowen, na appreciate nyo yon, na you've grown
personally personal growth ka, lalo rin sigurado Si Joseph. si Joseph, no? So kasi ang SAYAP, ang Sakop Educational Assistance Program, holistic talaga ang Yes. approach. So we have to panindigan yung sabi nga ni Sedge kanina, na ang tatak scholar dapat mapagpasalamat, mabiyasa, magalang, and the other one, magana ka naman talaga. Ayo po naman. So, sige, the next question siguro is, ano ang mga pangarap nyo after you graduate with your courses now? Ako po siguro, ayun, itutuloy pa rin po yung pag-aaral. Ayun, because I believe po as a teacher, dapat continuous yung learning po namin. So that marami po kaming maibibigay sa mga bata because the children is our future po, are our future po. And of course, after I pursue my may pangarap, of course, I have to return the favor to my family naman po. Because sabi ko nga po, after nila akong priority, it is now the time naman po to prioritize them as well. Gusto kong isingit yon before kasi parang ang ganda ng isa rin sa natin sa sa Sakop Educational Assistance Program, di ba, Sedge? Yung hindi natin sila dinedemand to give back sa Yes, atin. not unlike sa ibang scholarship Oo. program. Ang talaga is tulungan ninyo muna ang family nyo, at kung may extra man in the future, pag nag-okay na yung mga kasweldohan, mga ka-income. But no doon. pressure. Oo. Anytime. Laging Pwedeng- bukas ang Sakop for that. Yeah, pwedeng tumulong rin kayo sa and later on makita natin yan sa next na natin. Yes. Minsan nga po, nagugulat na lang po tayo on a regular basis po sa office, no? Biglang merong kakatok, hello po, former scholar po. Tapos, May iabot. imagine, oo. Oo, Pero may iabot. after, nag-graduate siya, after 10 years, Yes, bumalik. May mga oo. ganon, nabibigla na lang kami. Like, wow, hindi talaga nakakalimutan yung Sakop. Sige, sorry. So we go back to Joseph. Sorry, anak. Sige. Ako naman po, kapag po ako'y nakapagtapos, una ko pong gagawin ay ilipat po ang aking mga magulang sa bahay na gusto po nila. Dahil sa totoo po ay nakatira po kami sa sementeryo. Doon po sa musileo ng amin dati pong mayor. At di ko naman po ikinakaya na nakatira po kami doon dahil masaya po kami at bibigay naman po yung araw-araw na pagkain namin ng aming mga magulang, at kahit sa simple lang po na kasiyahan ay nabibigyan po ng buhay ang bahay ng tinitiran po namin ngayon, na kahit po sa sementeryo. At yung pinaka goal ko po sa makapagturo din po sa mga estudyante at makatulong at makabigay rin po ng tulong sa gusto po makapagtapos ng pag-aaral. Balikan ko po yung yung story niya. I think, kaming nag-interview po kasi noon. So, pumunta kami sa Masantol area. Okay. So, on the way kami sa isang papuntang street, sabi kong ganon, ay wow, up and down, ang ganda naman ng bahay. Tapos, sabi ko, paano kaya tayo pupunta dyan? Sabi kong ganon. Kasi walang mga regular na parang tao na nasa daan, alam niyo po yung usual. Tapos wala ding bahay-bahay. Tapos tumatawag kami, saan na kayo? Ganyan. Tapos pumunta si father niya. Nagtataka kami, meron siyang dalang botas. Sabi ko, bakit po? Tapos sabi, ay baha po. So kami naman Masantol, alam naman namin na binabaha, which is normal na po sa amin as a social worker. Walang doon. Tapos sabi, wag po kayong mahiya, malinis po yung botas. So, okay lang po yun. Kahit nga po walang botas, sulong po. Tapos nagtataka kami, bakit may sementeryo? Yung palang up and down na bahay na yon, hindi pala siya yung 2-story house na maganda. It's a mausoleo talaga. So sabi ko, oh my goodness, sabi ko, one of a kind na story. Sobrang humble. You know, yung imagine nakatira sila sa cementerio. And after namin marinig yung story ni Joseph na pati yung mother niya, merong stage 3 breast cancer, no? Hopefully, hello po mother, sana okay po kayo. Ayun, sobrang sabi ko,
ang swerte-swerte ng ibang bata po ngayon, no, Miss Doris? Yeah. And sorry kung nagiging Emotional. emotional ako on the side, no. Siguro kasi nanay ako, no. Ito na naman po tayo. Hindi ko na-expect to, no. So, pero natutuwa ako, no, Joseph, despite yung current situation natin, no. Gusto kong i-affirm din ang parents mo, no, ang family, Yes. na hindi nagi-give up despite itong mga challenges sa personal life, na gusto kayo talagang makatapos. And then I want to commend you on yung pangarap, no, na alisin sila doon sa no. So siguro yung mga ibang mga bata ngayon na minsan nagrereklamo sa Yes, opo. na maganda na ang bahay, tapos naiinitan daw yung init yung mga ganun demands ng mga bata ngayon. I hope you are watching this episode at makuha niyo yung wisdom and lesson from Joseph na dapat hindi tayo nagrereklamo kung kasi mas meron pa pala talagang mahirap ang kalagayan kaysa sa kung ano yung nararanasan natin na pag mainit is sobrang na tayo, no? Reklamo to the max ni anak. And sabi ko nga po sa mga scholars, every time na meron kaming meeting, yung each of you has, parang meron kayong stories. So, alam namin yon. So, kaya kayo nandyan, deserving kayo. So, lagi namin nire-remind sa mga bata yon. So, and also, lagi kong sinasabi sa inyo, di ba? Kapag meron, always be grateful. So, yung mga problems, hindi yan ini-invalidate. Yan. But always learn, parang always be grateful. Sobrang bigat ba? Yeah. I hope yung mga Hindi ko nanonood sa in-expect atin. to. Among just get well soon. I hope yung mga viewers po natin ngayon ay na-inspire sa stories nila. Yeah. Okay. Sige. So, going back, no, ano naman yung mensahe ninyo sa mga benefactors natin na walang sawang sumusuporta sa inyo? Sa lahat una sa lahat po, nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga benefactors na wala din pong sawang sumusuporta sa programa po ng Sakop. And isa po sila sa mga instrumento na ginagamit ng Diyos para po i-extend po yung kanilang generous hands, because without them po baka wala din po kami ngayon dito. Yes, Joseph? Nagpapasalamat din po ako sa mga ng Sakop, at mensahe ko po sa kanila, ipagpatuloy at wag po silang magsawang tumulong sa mga nais pong makapagtapos at sa mga nangangailangan po ng tulong. Ano naman yung message ninyo sa mga kabataan na kagaya ninyo na nangangarap din? Yung message ko po siguro, always strive for excellence po. And kahit ano man po yung pinagdadaanan natin at this moment, wag na wag po tayong wag po tayong mawawalan ng pag-asa. Kailangan po natin ignite yung hope natin as we have faith in God po. Dahil kapag isa na puso natin na meron po tayong God, everything will follow po. And hindi naman po tayo papabayaan ng Diyos. And ako po personally, lagi ko pong pinagdadasal na kahit saan man ako magpunta, Diyos na po ang bahala. Amen. Amen to that. Mensahe ko naman po sa mga katulad po namin, yun nga po yung tulad ng sinabi po ni Roel, na pagpatuloy po yung sa mga kanilang pangarap. Dahil nilagay po tayo ng Panginoon dito na hindi naman po natin kakayanin at kakayanin pa rin yung mga pagsubok na ninarap natin. Yes. And naniniwala ako, after ilang moments, kayo na lang, kayo na rin yung nakapost sa Facebook page and for passing, no? Good pressure, yes. Manifesting Praying, po. Yes. manifesting, yan. So, Denny po, adwala po ka rin sa sopan you, balang mag-second collection, ne? Mamye, at midadake kayo para king alay kapwa. Alila po generic, nune, balang saupyo, atin lang asa sopa na anak kamagaral. At magsumikap, ban mikakanawan laring karelang pamibiyebe at din karelang pamilya. With that, mag-commercial tamo pa mo at pakiramdaman tayo ang kantang Tanging Yaman, kaya rin na ning break,
kilalanan ta na laman po deng midadake karelang adwang kwaltang pilak. Deng kay katamong benefactors ning SEYAP, manatili kayo pong makayantabe at magbalik ya po ang Alay Kapar Radiothon 2025 Episode 5 Adwang Kwaltang Pilak. Nawawalan ng 3.5 billion pesos ang ekonomiya araw-araw dahil sa malaking oras na nawawala sa atin dahil sa traffic. Lagpas 1 trilyon ito kada taon. Ang matalino at mabuting pamamahala ang magbabalik sa nawawalang pondo para iangat, lalo na mga nangangailangan. Anong magagawa natin? Sa darating na ika-12 ng Mayo, taong 2025, Kailangan nating pumili ng mga pinunong may galing sa pamamahala. mga pinunong alam sa pag-ayos ng ating mga kalsada at infrastruktura, susulong ang ating kaunlaran. Bumoto para sa kinabukasan. Bumoto para sa bansa.
At magbalik tamo po kini King Alay Kapwa Radiothon 2025 Episode 5 Adwang Kwaltang Pilak at salamat po kay kayungan King Pamanantabeyo. Pasibayo po ang ting paganaka, karing bisang sumaup at mag-donate king kay katamong Alay Kapwa. Maliyari kayo po mag-donate karing bank accounts, numbers, ang maka-flash karing kay katamong screen. Ne? Dakal pong salamat. Miss Doris, bayo tayo po isundo in kwentuhan at syuta na po king kadwa ng dake ng kwentuhan tamo po. Nandin, scholars la po ding peki pagkwentuhan tamo. Yes. Ngayon po, deni naman midadake karing adwa king kwaltang pilak. Pakilala ko po kaya kayo, ring pangadwa tamo pong group na guest, Sir RV and Ma'am Estrella. Sige, RV. So, good morning po sa ating lahat. Ako po si RVT Sikat. Isa po akong Certified Public Accountant and currently working po sa isang BPO company sa Clark. And alumnus po ako ng Holy Angel University and naging former scholar po ako ni Sakop from 2014 to 2019 po. Wow. Welcome, Welcome po. RV. Ma'am. Maya Pabak, kaya kayungan, kaya katamungan po. Ako po yung Estrella Zavala. Retired ko pong professor, King Pampanga State Agricultural University. Kita mo po. Very very humble naman si Ma'am na introduce ang kanyang sarili. Welcome po kay kayo ne, kalupa ng sinabi namin, nandin ka ring scholars, bistaman holiday ngayon lalo na si RV, no? Nag-leave off from work, RV. Kaya be mo kami at antabayanan kaniting evangelization part ning kay katamong kwentuhan. Siguro yung first question mi po kay kayo ne, very interesting la po ding kwento yu sigurado bago alam po namin yon. Anya po papashare mi la po sana ding journey yu nung makananong ikayo po may sopan ne. Ngayon kayo naman ing sasaw. We start with RV. Way back po nung 2014, before po graduation ng high school, sinabi ko na po sa mama ko, "Hi ma, na mag-accountancy ako." Tapos, pinush through po nila na mag-Holy Angel University ako. And currently that time po kasi, middle family po kami and minsan po hindi talaga nakakayang i-meet yung needs. So, before po mag-graduate from PSAU, naglakad po si Mama, nag-try po siyang mag-apply for SEAP and with the assistance of Tita Stella and Grace of God, yun nga po, napagkaluban po ako noon. Then, nung pong college ako, yun nga po, hindi rin po talaga napagkakasya ng mga magulang ko yung nilang allowance. Talagang may nag-short po siya. So, nakakatulong po talaga si SEAP na i-finance po yung yung tuition ko, semestral tuition ko, tsaka yung everyday allowances ko po. And nung pong pumasa na ako ng board exam and inuna ko po muna kasi talaga yung family. Kasi syempre parang before po ako magbigay sa iba, parang inuna ko po muna talaga yung family na sinettle po namin yung mga liabilities na na-incur na ng mga parents ko dahil nga po sa board exam tsaka sa college. And noong pong 2021, ayun, unti-unti po nakapagbigay na po ako sa SEAP. Wow. 4 years, almost 4 years, no, RV? Thank you so much. Ma'am. Kumiyak na ako po kanina. Sige po, kasi ka nandin. I had my time. Kasi ning binyene pong Madam Sally ka ako ining question na ini. Sabi ko, Ma'am Sally, kumiyak ko kanina. O yan, kanina ka kumiyak ka rin, halina ka kikiyak ka. Actually, ini pong saya pa ini, kaya kapag kwento ming Madam Miding, shout out to Madam Miding of Sakop. Si Ate Meding. Siya po yung magsalita ka na ako tungkol kanini. And then sabi ko, pwedeng ditak ako. Pwede, basta magkaanano mo, basta okay kilo mo. Ngayon, bakit naman po, sabi ko itong, okay ka na ako kasi legit. I mean, dakal po kasi ngayon ang foundation, kung minsan, legit. Opo. Detong makanyane. Yeah. And I always believe that
anything na para kay Pisamban, gawa ng Pisamban, Katolika, legit. Yan po. Amen to that. And then, kasi po ng college ko, GIA scholar ko. GIA is for those who are graduated of University of the Philippines. Is a grants and aid program given to financially needy students. Ngayon po liwanag klaseng programang ito kasi tinapong tang something on income brackets tang makanta. Pero ngayon panahon kasi po yung mother ko widow ya. Panganay ko at kaming may kapatid. At dakal taong maganak kami. Kasi sabi din naman, they're also paying it forward. Kasi yapo ko, itatang ko mag-anak kasi lang taga Quezon, Pampanga. So itang sinap ka na ako king karatang papers para ketang GIA, itatang Jose Laksamana. Ala niya po ketiking niya to, pero siyempre king Banua. Ya po yung laging every sem pupunta lang kayo, di na akong tax income return, itang no payment kasi po mamay di ako. Makanyan. So in 4 years, in 5 years, mika-graduate ko UP Los Baños with the GIA program. Kanta po. Pero yung ako po, progressive ya po magtindayo. Magtinda kaming tela, magtinda kaming malan, salian tela, at kaming mangawa. Tang RTW, ketang panahon nita. Yes, RTW. Pero simple kami mong RTW, waliwa kami retang dakala kay. Aliwa kami ketang high-end, keta kami mong medium-end. Ano pang kwento kita. So, tang mga nitang kaisipan, sabi ko, pag may kakataon, I'll move it forward. Itang kanita po. Interesting la po kwento na Miss Doris. Ati ko pong question, dano naman po ing peka Elio akalingwa nakaranasan kanitang ikayo pa nga chuking kabilyaning midadakayanan adwang kwaltang pilak anya pong ikayo pa ing sosopan. Siyempre every month at saka kitang opisina nung nakoron mo tanggapan dito. And part of that is ating kaming meal tickets para king canteen. Ay, opo. So, balo dong. Actually, namang every one of us king eskwela. Scholar ng bayan kami lahat. Opo. Itang mga niyan. So, kami nga tiket, nakapila kami king student union. itang mga nita. What about you, RV? Being a former CEP scholar, so syempre, ang unang remarkable sa akin na memories ko is yung Christian formation. So, before po kasi, that was every Sunday, no, nagsischedule sila ng monthly meetings, if I can remember correctly. Then, before, let's say, maaga kaming dumating sa sakop, nagbi-BFAS kami, wherein we share our insights regarding sa Sunday Gospel. Tapos, yung recollections din, every Lent recollection. And pangalawa is yung mobilization. So, yung after the class nun, or before that, no fifth year po kasi ako, pang-gabi na ako. So, every morning, pumupunta ako sa HRP, sa Holy Rosary. Then, sabi kong ganun kay Tita Weng noon pa. Hi, Tita Weng. Tita, sige ako nang bahala kapag walang dumating na. Ako na pong bahala. Tapos, Second collection. Second collection, yes. For the second collection. And, pangatlo is, yung dahil nga sa SEAP program, I was able to meet new friends. Which, in the future pala, naging colleagues ko din. Yeah. Like, halimbawa, sina Romaline, mga ganyan. Romaline in the States now, no? Yeah. Oo. So, hello, Romaline. Hi, Rom. And, syempre, hindi na ako magpapaligoy-ligoy. Libreng pagkain. Yan ang laging ng mga bata. Yung after every meeting or let's say contract signing, tapos kami Free nun, snacks. may snacks, may sobra.
punta tayo dun sa side. Magbabalot tayo. So, yun po. Singit ko lang si RV kasi ma'am tsaka Sedge. Talagang siya yung pambato sa second collection na early morning na masses 4:30 no 4:30 5:30 siya talaga ang palaging nagsasalita kasi malapit yata ang boarding house mo no sa Holy Rosary. So pag second collection na, pag Ash Wednesday expect mo na si RV ang first na scholar na magsasalita during the first mass. Yung ganon. Or pwede ring sa huli. Kasi nga siyang palaging nandyan, available no. Pag ni Ate Weng dati text lang niya si RV. One call away. Yes, nandyan niya Chuya Rugo. So, interesting po, no? Yung natin. Ngayon, siguro at this point, meron ba tayong life lesson, abalo king pagiging beneficiary na ring SEAP scholars tamong ngayon? Ngayon po, now that I'm giving back po sa mga SEAP scholars ngayon, one thing that I've realized lately is ang pinaka tumatak sa akin is practice gratitude. Kasi syempre, ikaw na ngayon na tumutulong, parang nagiging masaya ka din na nakakatulong ka din sa iba. Yes. Okay. Tapos yung pangalawa, in order for you to practice gratitude, you should be always appreciative. Yes. So regardless of the amount, napansin ko din to na kahit let's say 100 lang i-donate mo sa SEAP program, Yes. malaking tulong na din kasi po sa kanila yun. Kasi in return, marami kang bata na natutulungan. Tapos, wag na nating, don't take for granted din yung mga regardless of the amount. Yes. Oo, totoo 'yon. At kasi ngayon talaga 600 ang scholars natin, RV. So kahit 50 pesos ang ibigay mo or 100 lang pag pinag-ano mo 'yon, pinagsama-sama. Sama-sama. Oo. Maging 700 na RV. Yes. Oo. Next school year. Yes. So ngarag-ngarag na yan si Sedge at si Krian sa social investigation, yun sa process, ne. Sige at ma'am. Naniya po kasing question. Life lesson po bilang beneficiary ng kakatamong scholarship program. Kahit po itong masaya, pati nga susopan, bagya-bagya, ditak-ditak. Opo. At sana detong susopan, kalupan ng Sir RV, sumawpla forward. Yes. Itong Opo. makanita. Yeah. And thank you po with that na. Malyari kayo pong mag-share particular story or experience na may palalamya ing buri ng sabyan ng kanawan o kaginhawaan king biye. Siguro para sa akin, based na rin sa life experiences ko, yung kaginhawaan or kanawan, before mo siya ma-attain, you should endure the kasakitan. Yes. Kasi, share ko lang po nung 28, nung college ako, 5th year. So, sa that time po kasi, ladderized po ang course ko, which BS Accountancy. So, dalawang beses po ako nag-graduate that time. And, nung first graduation ko po kasi talaga, Latin Honor Awardee po ako. Wow. Then, so siyempre nung school year 2018-2019, so, why not continue the streak? Sabi ko sa sarili ko. And that time po kasi, I am also the ministry head of lectors, commentators ministry sa Campus Youth Ministry. So that time, hindi ko siya na-handle na maayos. Tapos yung time management ko ay sobrang sira. So na-strict out ako sa 3 kong subjects. And so syempre parang ako masakit din kasi that time as a student, why not, 'di ba? Parang yun na din yung pinaka-aim mo. So I grieve po that part, and then parang I meditate and reflect kung ano po ba yung mga naging pagkukulang ko and ano pa dapat kong gawin. So one thing that I realized was yun nga, time management. So na-practice ko na siya nung second semester, wherein no morning nag-ano ako,
doon ako focus ako sa youth ministry. Then, pagdating ng 12 o'clock up to 9 o'clock, doon na ako sa ACADS. And then, nakatulong din yon sa sa formal review ko kasi imagine 6 board subjects tapos 5 months lang ang allotted time from May 2019 to September 2019. So talagang doon ko din na-appreciate lalo. And ngayon na din po ako, working professional, yung kasi yung parang kanawan is oo, alam mong may tinutulungan ka, tinutulungan mo yung parents mo, tinutulungan mo din ang ibang tao, mga ibang scholars. Pero deep inside kasi, kahit nga broke ka, masaya ka pa din kasi nakakatulong ka na. Ayan. Ikay po, Ma'am Stre. Ano niya kasing kanawan kay Ingles? Fullness of life. Fullness of life po. Okay, fullness of life. Kaginhawaan, kanawan. Kasi in fullness of life, kanawan, abi-abi ni atin ang pongala. Abi-abi ito. Sana ditak mong ala, dakalayatin. Kasi nung kwa sabing balanse, kasi 50-50 ala, pati sarili mo miyasopan eh. Kailangan tang sopan mo yung sarili mo, tapos sopan mo ring aliwa. Yes. Tang makanta. Nano naman po, king palagyayo po, ingulaga na ning programa, kalupa ning sayap, king pamagbayo at pamamye kanawan, king kabiyayan daring tao po. Itong pamag-aral, metong yung bagi. It's not the end. Aliway tayong pinakadulo, aliway tayong kayarianan ning bagay-bagay, nunitang umpisa. Umpisa na ng metong recipient, maging manawaya. Itong mismong recipient, yung pamilya na, at makapag-share ya. Itong makanitay tayo. Hindi po. Yes. Yes, RV. I'll answer this in 2 aspects. Pamagbayo dahil sa CEP Scholar, going back din sa mga nasabi ko din po kanina, no? Parang tinutulungan din po kasi ng sakop na i-develop ang mga scholars into Christ-centeredness, tapos professionally and other aspects na din. Tapos, dun sa pamamiyakanawan, so yun din, parang due to the assistance na binibigay ng sakop, nakatulong din siya sa mga magulang ng mga kabataan na nangangailangan talaga. Tapos, super intellectual nila. They also help parang alleviate yung burden nila. Yeah. Siyempre kasi education is one of the necessities in life and needs po ng mga bata. So dahil po sa SEA program, matutulungan po yung mga magulang na mapag-aral yung mga nila. Thank you so much, Ate Estrella and RV. So last na muna. Ano ang gusto niyong message o panabilin ka ring SEAP scholars tamo mag-aral pong kasalukuyan? Message po siguro yung paabot. Karela, sana mag-aral lang masali kasi magpaka-graduate lo. At datang may graduate na, alba na Sir RV, sana datang yung panahon, mamiya kayong obra. Mamiya kayong obra, karetang scholar. Bawahi pa po tayong scholarship foundation na ini. Since 1996 po. Bahaya pa mo, pala niya pambanoy ito. Nakapag-graduate tamo pong 999, no? Sedge. Karakaldanan Opo. So, At another 700 for this academic year. So siyempre, Timoy ni Bosyo o ni Botakay. Bossing. Manikuay mag-recruit ya. Yes. Itang retang karapat dapat, qualified, yabi na laki itang kumpanya na o makapag-recommend yun, itang makanya ni. Mali, yun po ne. Di naman sa nagpaparinig. Baka naman. Mag-apply na ako kaya kanini. Work from home. Pero aliko Kaya pa po, Iya po pala ne. aliko accountant Era ako buri. yun. So
ang ganda no pakinggan yung na-share po ni Ma'am Estrella at saka ni RV. At siguro ko relate much naman ang yung partner ko ngayon, no, Yes. uling iya po meto yang karing scholars tamo dati. O si Ma'am Nakakamiss yung mga Estrella din niya. activities. Oo. Metong yang karing masigasig talasuyo ngayon ning Social Action Center. She is a registered social worker at in charge siya po kay katamong SEAP scholarship program kung saan dati katulad ni RV under siya dito. So, syempre, I want to give her also a Maya Pa Oras message. At Thank you Maya po. Pa Oras po kay kayo. So, siguro at this juncture, magbalik tamo po kay King Alay Kapwa Regioton Episode 5, Adwang Kwaltang Pilak. So, please stay with us. Kada 3 taon, ang bawat Pilipinong botante ay nasa pantay na katayuan. Ito ang oras kung kailan natin hawak ang kapangyarihang mamili ng mabubuting pinuno. Higit pa sa ating mga mamayan, tayo rin ay tagapangalaga ng nilikha ng Diyos. Alam mo ba na nawawalan ang Pilipinas ng humigit kumulang 47,000 ektarya ng kagubatan bawat taon? Kailangan natin ng mga pinunong magpoprotekta sa ating likas na yaman at lalaban sa epekto ng climate change. Kapag bumuto tayo ng maintegridad, hindi lamang tayo ang nagiging mabubuting mamamayan, kundi mabubuting alagad din ng Diyos. Bumoto para sa kinabukasan. Bumoto para sa bansa. Magrasyang panahon ning Kwaresma, kakaluguran kang Kristo. Ing Social Action Center of Pampanga o mas kilala tayo king Aus Asakop, ing social service arm ning kakatamong Arkidiocese, gampanane ing meto nga radiothon para king Alay Kapwa 2025 ang makitemang Kapara ko, Pakibatan ko. Kapamilatan ning meto nga radio program amayaws Nino ing Kapara kong tao. Iting programa apakiramdaman at apanalbenya karing Aldo Miyerkules kilob ning panahon ning Kwaresma. Magumpisang March 12 hanggang April 9, alas 9 hanggang alas 10 ning abak, king kakatamong radyo ning Arkidiocese, ing Bright FM 91.9. Ding hanggang donasyon ang matipon, mirasla king Alay Kapwa. Ing Alay Kapwa, metong yang paralan ban ada ketala naman karing kapatad, alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo kinggi, lalo na ngening panahon ning Kwaresma. Ingalay Kapwa, meging dalan niya, baan makapamiya tamong kasaupan para king scholarship, health assistance, at king disaster and emergency response programs keti king kakatamong Arkidiocese. Ganakan tamo, abusal ding miyaliwang kapagsubukan, ingino, paneyang maganaka kya katamo. Panamdamanda naman sana'y tiding kapatad tamong lakwas mangailangan, kapamilatan ning kayapan tamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, Reverend Father Justin G. Gatus, ing Assistant Director ning Social Action Center of Pampanga, managkat kaya kayong makiabe, migunam at makiramdam king programang Nino ing Kapara kong tao, kaniting panahon ning Kwaresma, ngening banwang 2025. Ang ikasyam na araw ng Abril ay tinatawag nating Araw ng Kagitingan o kilala rin bilang Araw ng Bataan o Araw ng Bataan at Korehidor, kung saan ginugunita ang pagbagsak ng Bataan sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kaisa ninyo ang radyo ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM sa paggunita sa makasaysayang araw na ito. Pakamalan akakaluguran kang Kristo. Kareti mitataga na eldo ning panawuning Kwaresma, nung nuka rin makalubtana king banal a paromingo o maleldo, pag sadyentane ing pekataluktok ning kekatamong biye kasalpantayanan, ing tridoo ning Paskwa, ing pamaylasa, kamatayan, at pamanyubli ng mebiye ning Ginoo. Kaugnay na niti, panagkat ning banal a kapulungan Katolika, kambening pamigunam, abayan taya ing Ginoong Yesus,
manibad king panglubna, king Jerusalem, king pangtugtugan ng pabanglo, king Bethania, at king pamagtaksil ng Judas, kaya kareting aldo, bayo na arapan, ing kayang pamaylasa at kamatayan. Deting kwento, damdamantala, karing ebanghelyo, manibad Domingo de Ramos, ang aking Lerpe Santo. Kami rin taimtim mapamanalangin, gawan tayong makabaldugan at magrasyang ingke katamong maleldo kapambalatanin taimtim apamakisan metong karing kapag masusyan karing pisambantamo king physical man aparalan o kapambalataning online or on-air live streaming karitang ating kapanandaman. Ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya biyeng magmasusi kaniting Maleldo. At tinipuin kay kayon talasuyo, Reverend Father Joseph Mary Bakay, Kura Paroko ning Parokya ning Santo Niño, Siyudad ning San Fernando, Pampanga, at Station Administrator ning DWBL 91.9 Bright FM. Pasibayo, magbalik tamo po king Alay Kapwa Radioton Episode 5, Adwang Kwaltang Pilak. Anting last part na po ning kakatamong kwentuhan, ngayon ni Abi-Abi tala po ding guest, no? Nandin po i Rowan, ang po Joseph. At si RV and si Ma'am Estrella. So, Sedge, ano kasing kakatamong last question, Karela? Okay, so for the last question po nanula po ding message yu karing kapara yung SAYAP scholars at karing benefactors tamo, nanula po ring panagkatyu karing bisang sumawop kapamilya taning SAYAP. Karan yan pong eganaga ng Sakop Scholars, mamunandili po lagi na pong mapagpasalamat yung opportunity. At pangadwa po, pahalagan tamo po ining binyada pong scholarship assistance na ning Sakop. Nung yan po dahil karela baka etamo po asunduing burita pa po. At karan pa pong benefactors, dakal pong salamat at patuloy pa rin pong supportan yung programa na po ng Sakop. At banta din po, ayablas dala po retapong taong mangailangan kayong Sakop yun po. Thank you. Joseph? Nagpapasalamat po ako sa mga sakop na laging sumusuporta sa amin. Na sabi ko po ni Roel na kung wala po sila, wala po kami dito. At nagpapasalamat din po ako sa mga patuloy na tumutulong sa mga kapwa po namin na estudyante. Yung education po kasi is napakalaking tulong niyan in fulfilling every children's dream. Okay? So, tulungan po natin ang ating mga qualified youth and children na i-fulfill po ang kanilang mga realizations and kanilang mga aspirations in life. Regardless of the amount po, malaking tulong na po para sa Sakop ang inyong itulong at bahala na po ang Diyos ang gumante sa inyong kabutihan po. Ma'am Estrella po. Manawagan ko po. Kareta pong hanggang bisang sumawop, karening scholars na ning Sakop, then pong pakatok na ang keng Sakop, kakatokan ko possible, hanggang pong ditak-ditak, mamiyeta mo karela. Siguro before we end, si Ma'am Estrella po kasi is one of our clients sa ating housing project sa Magalang. Kaya kung narinig nyo, kumakatok siya sa mga nanirahan daw sa Sakop. Ibig sabihin doon sa homeowners po ng Sakop Homes Magalang, or she is residing now, na magbigay po. Sige, sorry. Okay na po. Thank you po with your short messages po. With that po, ibiyatane po Miss Doris and Carela pong certificate po. The Archdiocese of San Fernando, Social Action Center of Pampanga Incorporated, Certificate of Appreciation presented to Joseph Ryan M. Lentag for actively participating and imparting valuable insights and inspiration in the Alay Kapwa Radiothon, Nino Ing Kaparamong Tao, an evangelization and resource mobilization of Alay Kapwa, given this 9th day of April in the year of our Lord 2025 at Bright FM 91.9 radio station, 4th floor DSF Building, General Hizon Avenue, City of San Fernando, Pampanga.
Signed by Most Florentino Lavarias, Reverend Father Kenneth D. Alde, and Reverend Father Justin Gatus. Okay? And also to Rowan, okay, Ma'am Estrella, and to Sir RV. Dakal pong salamat. Salamat pong dakal pa si Bayo po. Tapuatin kayo pong buring i-greet o i-shout out. Rowan. Shout out to my family who are watching right now. Good morning. Chunak ni Kenny. At least na ako sabi mo pa. Joseph. Una-una po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon na kung hindi po dahil sa Kanya, ay wala po ako dito. At nagpapasalamat po ako sa mga pamilya ko, kay Mama at Papa, na laging sumusuporta sa anuman pong gusto ko. At salamat po sa akin, Papa at Ate, na nandito, na laging nakasuporta. At nagpapasalamat din ako sa mga kaklase ko na lagi din tumutulong sa akin kapag may kailangan ako. At shoutout sa mga kagrupo ko dyan na dancer, ang Dancer yan pala ang RDA, PAM, na may laban po kami sa darating po na linggo. Ay, talaga. Good luck po sa... Yeah, good luck. Shout out karengan ka pong bisan sumawop karening scholar, kakatuko po karen po suyo. Ano po, at karen pong sakop staff, king magalang, dakal salamat. Ang ate Miding, Madam Miding, uli na ika, Chuko Kenny. Yes, so shout out kay Miss Remedios Yes, Padasas. shout out Po, Oh, Madam retired. Sally, Yeah. lakad-lakad dyan lagi. RV. So, syempre, hi ma, hi pa. Artista na ako. Joke, just kidding. And I also shout out to my colleagues and to my relatives and also to my partner. Wow! Talaga. So Meron sweet. pala. Ikaw, Miss Sedge, po tating ka mo rin i-shout out mo naman. Siyempre po, shoutout ko po rin scholars tamo po, ne. Paki-backread po rin announcement. Then pamegpas, dari joke mo po. Karang sayap scholars tamo po. Hello, hello. I believe Manal Bella po. My family, Kuya family, Mercado family, and karang pong paunakan ko, then cute kong babies. Then cute na paunakan. Ikay po Mas Doris, sa tigay pong boring i-shoutout. Almost every Wednesday, no, nandito ako. So, since everybody, their families, nanonood din po ang aking family. Sabi nga ng nanay ko, bakit sana naman daw ako pupunta, walang pasok. So, sabi ko, nasa radyo po ako, Mami. So, hello po, Mother. At kay Nikki. Hi, Nikki. Yan. At siguro bayo tayo mapupus, no? Di na talang maya pa oras ding mintabi kay katamo. Pati na rin comments and greetings. Do we have them? Mabasa la po. Yan. So for FV viewers, Echo Mike Papa, Ernelyn Mendoza Bautista, Angela Joy Aquino, Carl Villasan, Pitrahano Doris, Jade Singyan, Agnes Dizon, Po, metong kay ko. Suspect ko. Regina Macabali Pantig, Jamin Lewanag, Kai Manarang, JP Leonido, Rowen Mangkilo Pranado, Charlie Lobo, Jojo Bien, Iris Razon, Aronalyn Pagku, Sharon Dato Mendoza, Abril Desi Noybi, Jasmine Regala Nikdaw, Tanakaan, Jonathan Aquino Pineda, and Cristel Camay Lansang. Yan. We also say hi to Christina Gonzalez. Parang artista ito. Christina Gonzalez. Gerald Salazar. Christian Gianco. Oy, Among Kenneth is watching also. Hi, Among. Magaling ko po si Miss Sally Castro. Christine May Sunga Batak. Of course, si Ma'am Sedge. Si Leia Lakap. Uy, si Miss Panulo. Lani Dizon. Hello, Lani. And Rufa May Velasco, Rain Bamba, one of our scholars, si Rain. So hello Rain, thank you for watching. We have also Shane Ruado. Shane is one of our interns, no? Ashton Zablan, Ara Di Matulak, Angel Salita, Julian Dukot. We have Abigail Barnido, Shakira Angel Berino, Princess Macapagal,
Alvin Ainer Ocampo, Irish Reyes, and Mark Lawrence Macapagal. O diba, puros la scholars. Scholars lang Yes, din. Sorry, shout out po. And also to Miss Sally Ginto, Camille Laksamana, Marlon Bondok, Kyle Ron Castro, Miss Devi Laksa of EFATA, Lauren Luis Mendoza, LDSU, and Renren Intal, Bea Lopez, Laika Pineda, Famela Joy Isipingol, Lintag Manalo Ethan, Angel Malyari, Jenny Lintag Manalo, Celica Umbal, Crislyn Serrano, Krian Marayo Mercado, my partner, and Vincent Wazon. Yeah. Oy, FB comments galing kay Poging-Poging Franz Ocampo Enriquez, Maya Paoras po. Kang Miss Rain Bamba, Maya Paoras po, Ma'am Doris, Ma'am Sesh, and to my co-scholars. So scholar ka talaga natin si Rain. From Irish Reyes also, Maya Paabak po. And from Ma'am Lani Dizon, Maya Payabak po, God bless, Sakop and Bright FM. And from Father Kenneth Alde, hello po, love you all, love you too Among, Maya Payoras po, proud of my children. And from Juliana D. Calim Vicente, Maya Payoras po, Ma'am Doris and Ma'am Sedge, and to my co-scholars. Maya Paoras din po. From Agnes Dizon, a blessed and inspiring day to everyone. Maya Paoras po karing guest mo, especially to Kakaluguran. Kaya tayong magdala ka ako, Kenny. Okay. So Maya Paoras po, Ate Agnes Dizon. Kay Miss Aronalyn Pagku, may you continue to be God's instrument to others po. Salamat palagi. She is one of our scholars, no? Siya ba ang president niyo ngayon? Okay. To Ate Ermeline Bautista, Magrasyang Abak po, watching from Kulubong. Ito talaga from day one of the episodes. Nandyan si Ate Ermeline Bautista ng Kulubong. And then from Kenneth Basilio, very inspiring Rev po. Kenneth. Si Rev pala. Hello po. Okay. Sige. Okay, thank you po. So, okay. Salamat pong Pasibayo at Miss Sedge. Ini na yung last episode natin ning kay katamong Alay Kapwa Radioton. Misadsad king kay katamong kwentuhan kanawan. Mabilising panahon pero sana dakal laring may inspire at mas mipalalam yung kay Baluanda at yung diwa ning Alay Kapwa king bieta mo anting talatukin ning Kristo. Yes na yes. At syempre po, i-take me na rin po in opportunity. Pasalamat ka rin sa Blang Ginusal at meging guest me umpisa anyang March 12. For March 12 po, Most Reverend Florentino G. Lavarias. Last March 19, Ma'am Luz Marisalak from Arayat Holy Child Educational Foundation. Sir Ernie Deguilo of Saint Scholastic Academy and Sir Michael Glenn Penpena of Ace Builders Hardware of SM Pampanga. Last March 26 po, among Jason Bapcanlas at ding parokyanos ding San Pedro, Calungsod Parish. Last April 2 po, Doc Pam Gamboa, Sir Rolly Villegas, and Juliana Vicente. And for April 9, syempre po Rowan Luprandado, Joseph Ryan, Sir RV Sikat, and Ma'am Estrella Zabala. Salamat pong dakal. At syempre, pasalamatan tayo naman in kay katamong kayadwangan, king evangelization, in Archdiocesan Radio Station 91.9 Bright FM. King pamanimuna ning among sa himpapawid, among Pep Bakay, dakal pong salamat mong, si Claude Kepu at Maya Paoras po. Kaya tabay mo naman yung mga lagu at mga sipag radio staff. Okay, thank you po. Karin pong sablang meging co-host tamo. Karin kaya betamo king sako palang sawang manalbe at manantabe kaya katamo. Salamat pong dakal. Syempre shoutout po king kaya kami pong poging director among Kenneth Alde and to among Justin Gatos po. Miss you po mga among and get well soon. Yes, get well soon po. Oo, yan. At kay kayungan pong mag-donate at mag-donate pa. Sana po mas abyayan at apilasan ing diwan ing Alay Kapwa kaniting kay katamong Radioton. Pasibayo po kay kayungan, dakal as salamat. And to end po, bayo tayo po pupusan ining episode tamo po. Miss Doris plead us in our closing prayer at manyawad kami pong blessing. So, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Gracious God, we praise and thank you for the gift of life and for the people you have placed into our journey of the Alay Kapwa Radioton 2025. We have been blessed by your presence and grateful for your guidance.
Make us an instrument of your love, O Lord, so they may feel you through us by living out our compassion in actions that bring joy to you. As we officially end our I Kapwa Radiothon 2025, we express our gratitude from the start up to the end of this program. And we are asking for your blessings as we go our separate ways. This we pray in the name of Jesus. Amen. Amen. At Son, Holy Spirit. Amen. Of course, kay niya po mayayari ang kakatamong Alay Kapwa Radiothon 2025. This has been Sedge Molovizar, talasuyo po king sakop, mipapangadita mo po. At yan tuloy. At ini po naman yung kay kayong talasuyo, yung Miss Doris Ocampo, at isundo tamo po yung pamigunam, pamirakayanan, at pamanatad grasya kay ni King Alay Kapwa Radiothon 2025. 2025.